Maraming nagstay sa Itaewon District. Ito yung party area ng Seoul. Pero dahil nga napaka-upbeat and fast-paced ng vibe, hindi namin kinaya ng mga kids. Kaya I decided to move to a more peaceful area sa Gangnam. Ito ang popular na lugar kung saan binase ng K-pop performer na si Psy ang worldwide hit niyang Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Nasa south of the Han River ang Gangnam na punong-puno ng mga high-rise buildings and exclusive communities. Kumbaga, ito ang Rockwell ng Korea. Walang kaduda-duda, sobrang ganda at linis sa Seoul. Pero alam nyo ba, hindi ito ganito dati? Malaking bahagi ng lungsod ay nasira dahil sa Korean War in the early 1950s. They started rebuilding the city with concrete and steel, kaya naman naging very industrial ang feel nila matapos ang digmaan. It wasn't until recently kung kailan napagdesisyonan ng Korean government na baguhin muli ang mukha ng Seoul. This time, para maipamalas naman ang soul ng kapaligiran sa pag-revive at pag-develop ng mga natural parks and cultural centers. Big thing din sa kanila ang places of worship. At dahil marami na rin ngayong Korean Christians, sight to see talaga ang Myeongdong Catholic Cathedral. Myeongdong Catholic Church is over the hill. We will walk 150 meters. Okay, let's go. Okay, let's go this way, please. This is the biggest Catholic church in Korea. Tapos, ito daw yung according to Kris Wikipedia. Dito daw sila yung mga protest nila. Remember, una tayong naging, di ba dictatorship din sila? Yeah. Tapos yung Kim Dae-jung yung kasabay ng dad ko. Anyway, ito, dito sila nagpo-protest dati. Kaya sabi ko, I have to go. Kasi friend ng dad ko yung Kim Dae-jung. At tapos, nung naging president ang mom, sabay din siya naging president. Kaya sabi ko, kailangan ko makita to. Hindi rin papatalo sa shopping ang Seoul. Siyempre, present din ang mga international brands dito. But what I really wanted to try were their local beauty brands. Kilala ang mga Koreana for having flawless skin. Kaya maganda talaga ang quality ng makeup na mabibili rito. What's that? That's Sandara part. Pera. Sandara? Yes. Is Sandara? Yes. Ah, okay. Oh my gosh, she looks different. Yes. Mumukha akong multo, ayaw ito na yung Jonathan, di ba pag naglagay ako ng brightener, masyado ako magdego. Habang hinihintay ako magtapos, sina Bimby and Josh, nag-mini concert lang para hindi masyadong mainip. Sing it, boys! Akala ko ika'y lagi, yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon Baby, life, like nobody else. Kung local Korean crafts ang hanap ninyo, Insadong is the place to go. Dito makakabili ng handbook or traditional nilang pananamit, hanji o traditional na papel, mga tsaa, pottery at iba pang folk crafts. Sina Josh and Bimby dito rin namili ng ilang pampasalubong. How much? Who are you buying for? Agamel and... Iba-ibang size ang bilhin niya. Ganyan, gano'n. Yeah, may money. Sa kalagitnaan ng shopping, may bonus pang traditional Korean dance parade sa Insadong. It's really such a treat na ma-experience ang local culture dito. Pedestrian-friendly city ang Seoul, kaya safe at masayang maglakad sa malinis na mga kalsada. While walking, isang bagay ang napansin ko talaga. Saan ka man magpunta, bawat street na lakaran mo, may cafe or coffee shop. Heaven na heaven for coffee lovers like me. Sikat na sikat dito ang Cafe Bene. Sunod naman ang Starbucks, Tom and Tom Cafe at ang Holly's Coffee. Nagustuhan din namin ang Paris Croissant Cafe na may European feel. Hindi lang kape ang meron dito, pati na rin mga super yummy cakes and iba-ibang pastries. It's a strawberry. I ordered that. And then yun, yung chocolate. And then the cheese. Tapos camembert. Ganda, no? Very
modern ang dating ng Seoul, ngunit hindi rin nila isinantabi ang traditional Korean historical structures tulad ng Changdeok Palace. Ito ang perfect place para ma-experience ang fall season sa Seoul. Super ganda. Oh. Yeah, look what. There's red, there's yellow, there's orange, there's pink. It's so nice. Nakaka-love ang colors from warm yellow, vivid orange, deep red at pati pink. Makikita mo talaga sa mga falling leaves. Sinamahan pa ng malamig na simoy ng hangin, kumpleto na talaga ang aming amazing autumn experience. Pagdating naman sa gabi, hindi namin pinalampas ang panonood ng lively comedy musicals staged by local Korean theater groups. It's a nice alternative activity for families at mga magkakaibigan who want a more relaxed experience at night. Una naming napanood ang Nanta, isang musical na set in the kitchen. Super engaging ang performance. Bentang-benta talaga kay Bim ang pagpapatawa at ang mga musical drum numbers dito. Did you enjoy Bims? You loved it? Yeah. Why? Because it's action and cooking and was it funny? Yeah, you kept laughing. You were laughing the whole time. Pinanood din namin ang Fantastic, isang modern retelling ng traditional Korean romantic tale. At first, medyo matamlay si Bim dahil he was starting to not feel well. Pero, nang magsimula naman ng show, nabuhayan siya agad dahil sa mga todo-bigay na performance ng cast. To cap our evening, dumaan din kami sa napakalinis na Seongge Stream. Isa sa mga patunay na mas matinding efforts ng Seoul na mas ayusin at pagandahin ang kapaligiran sa kanilang lungsod. Alam niyo ba na dati ay halos nakalimutan na ng mga taga-Seoul ang stream na ito? Dati daw ito dirty. Tapos parang sinementohan. And then what they did was that they beautified this whole area. Parang 2.5 kilometers that you can walk. Parang estero na pinaganda. Yan yun, di ba? Pag rich na tayo, gagawin ko yun. Ganda oh! Some of my learnings from our Seoul visit ay ang positive change and reinvention at ang harmonious na pagsasama nila ng old and new. I'm so thankful that I experienced this beautiful city with my boys